Nag-i-interpretar naton usa nga bisita tikang Pambujan Northern Samar. Usa nga sanggunang bayan member, Honorable Rene S. Suryo. Ngan papadisan ano sa naton nga bisita, Dr. Rosemary Sidro. KURATSA. Dito sa layong bukid, may bayag kami nagamay. Kaming nagpuyo dito, sita. Salamat han maupay nga pagsayaw KURATSA, Honorable Sangguniang Bayan Member Rene S. Suryo. Natulgudak nga ang taga-Pambujan, listo magkido-kido han sayawan KURATSA. Ang sugad salamat Dr. Rosemary Sidro.
Inukuratsa ang sarayawon, ayun ng leteryo sa maron. Mga kalakasan upatan nun, ako ratsa narayan ko na yun. Labi na ang mga bisita, nag-aandal manirain ka na lang. May dapong krusyan, may sinusilyo pa, may binutong na inang nagpapulsa. Alang sinita, kay nasayaw na ang bisita. Maumay ang paustura, kay namuray ang nagala. Alang sinita, kay nasayaw na ang bisita. Maumay ang paustura, kay nagkakalupan ang barda. Labi kung may patron, mga dayulay lain ka noong. Ang kadaman na at buhalasa, nag-aari din PAMBUJANON. Sikat ko't pinigang sarayawon, ang labing ang mga okasyon. Mga kalakas at lubatan nun, KURATSA doon na ang hirayon. Alaga sinita, kay nasayaw na ang bisita. Maubay ang pakustura, kay nabuhay na ang nagara. Alaga sinita, kay nasayaw na ang bisita. Maubay ang pakustura, kay nagkakalupan ang gwarta. Damo nga salamat, Dr. Natalie Menzon, Public Care, and Attorney Cesar J. Clasito.